Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto ko muna ang mag-shout out, uh, greet ko ng happy birthday si Chris uh, Torres. Isa siya sa pinakamasugid kong subscriber. Okay? So happy birthday Chris. Uh, Mag-ingat ka sa napakalawa init na klima diyan sa inyo sa Mindanao. Okay, pag-usapan natin ngayon si Speaker Martin Romaldez. Uh, lalo na yung pinaka-latest na survey ng Publicos Asia na kung saan halos wala ng Pilipino na gustong magtiwala sa kanya. Okay, uh, sa first quarter March of 2024 na survey ng Publicos Asia, ang trust rating... Ni Speaker Martin Romaldez, bumaba ng gusto 18% na lang. I-compare mo ito noong December 2023 na trust rating niya, mababa na rin 25%. Ngayon, first quarter of this year, lalong bumaba sa 18%. So, halos isang Pilipino na lang out of 10% ang may trust sa kanya, di halos wala na. So mamaya pag-usapan natin bakit? Anong dahilan sa pagbaba ng kanyang trust rating pati approval rating, ganun na rin, oh. Ang approval rating ni Speaker Martin Romaldes is only 25%. Bumaba ito uh, noong December 2023. 36% ang kanyang approval rating. Mababa na rin yung i-compare mo kina PBBM at uh, BP Sara mataas-taas pa sa kanila more than 50%. Ito kay ah uh, speaker wala na ito. Ah uh, very bad na ito ang category. 18% trust rating 25% ah uh, approval rating. So, that is uh, Publicus Asia. A very credible survey group. Okay. Uh, I-compare lang natin yung Pulse Asia survey, the same, the same period, first quarter din. Ang trust rating ni Speaker Martin Romald is 30%. Ang kanyang approval rating is 31%. So, mababa pa rin. <coughs> ang category nito is, ano na eh, bad o very bad na. Kasi may category, ang pinakataas is excellent, uh, very good, good, bad, very bad. <laughs> Wala na. Uh, ano, ang uh, ano? May isa pang survey group, nakakapagtaka, no? Mm, I don't know kung papaano nangyari ito. So, halos magkasunod na lumabas ang resulta ng Pulse Asia at Publicus Asia at uh, very glaring yung napakababa pagbulusok ng rating, trust and approval rating ni Speaker Romualdez. Tapos may biglang survey result na lumabas sa isang di kilalang survey group. First time ko itong narinig. Uh, RP Mission Development Foundation Incorporated, RPMD. Nako! Ito, ang kanyang trust rating is 75%. Samantala, ang kanyang uh, approval rating is 74%. Halos na triple. Ulitin ko ah, uh, maraming mga survey groups. Kanya-kanyang uh, survey yan. To me, mayroong apat na survey groups na maasahan, credible, professional ang dating. Ano-ano itong mato? Yung Publicos, uh, Pulse Asia, SWS, at Octa Research. All others, wala pa. Uh, a question mark. Lalo na itong RPMD, RP Mission Development Foundation Incorporated biglang susulpot na magsasabi na 75% of Pinoys may trust o may tiwala sa speaker. Oh, anyway, wala nang tangbay. Basta ko ang pinapaniwalaan kong sorbe resolve itong publicos at polls Asia na napakababa. baba. <coughs> so punta na tayo sa dahilan. Ano ang dahilan? Bakit grabe ang pagbulusok ng rating ni Speaker Martin Romualdez? Ipinaliwanag ito ni Professor Malo Tikiya ang in-charge sa Publicus Asia. Dahil daw, <coughs> excuse me, dahil daw sa maagang pamumulitika. Kakatawa nga yung description ni Professor Malo Tikiya si Speaker Martin Romualdez daw is 24-7 ang kanyang pamumulitika. Kung pwede nga daw gawing 24-8, <laughs> ano, sobra naman 8 uh, days in a week, wala naman. Kasi halos, according to Professor Malo Tikiya, halos araw-araw na lang nag-press -pre conference or press release ang <laughs> is uh, Office of the Speaker of the House Lahat ng ginagawa ng speaker May press release Kahit hindi nga related sa kanyang trabaho eh, As speaker May press release Lalo na itong PNA Yung Philippine News Agency Plus <coughs> other mainstream media na rin Konting ano lang May ididikit na ang pangalan ni Speaker Martin Romaldes maybe they're believing na uh, the more na mabanggit ang pangalan ng speaker sa press release o sa mainstream media, eh, lalo siyang babang. But they were uh, in underestimate nila ang intelligence ng mga Pilipinos ngayon. Kasi ang source ng information ngayon, hindi naman lang mainstream media. Ang daming social media platforms ang daming mga bloggers na hindi mo makontrol kung ano yung perspective nila. So, kanya-kanyang uh, pahayag ng, uh, ng perspective ang mga social media influencers. At ang taong bayan, ano na, marunong na, tinitimbang-timbang na nila kung alin ang totoo, alin ang hindi totoo, alin ang pamumulitika, alin ang tunay na nag, sino ang tunay na nagsiserbisyo. Ganon yun. So, isa pang dahilan bakit bumubulusok ang rating ni Speaker Martin Romaldes is yung perception ng mga tao na ang People's Initiative o Charter Change ay siya ang may pakana. Perception niya. Nung una kasi, Uh, dinidinay ng House of Representatives na wala silang kinalaman sa People's Initiative Charter Change na pinapapirma ang mga tao na may kapalit na ayuda. Deny ng deny na walang kinalaman ang House. But later on, salamat sa Senate hearing na ginawa sa Senado na pag-alaman na inamin ng mga nagpapaperma na may tulong ang house uh, mga congressmen sa pagpapaperma perma uh, di, na booking tapos yeah, uh, ito na, later on lumalabas na yung tunay na motibo ng people's initiative charter change ay para lumawig ang termino nang mga nanunungkula ngayon. Lalo na, dinagdagan pa nito si Mr. Larry Gadon. Uh, wrong timing yung pagpasok uh, niya sa eksena. Nag-submit siya ng proposal na political amendments na. Kasi ang uh, ploy o uh, patibong, economic charter change lang ang gusto. Eh. Lumabas ngayon, may kadugtong na political amendments extend ang termino ng mga local government officials then later on palitan na ang sistema ng gobyerno from presidential to parliamentary ah yun na ang tunay na motibo kasi kung sa election lang under ng presidential system hmm, basing sa mga survey results hindi mananalo si Speaker Martin Romaldez. Pulse Asia Survey. <coughs> Wala pang 1% na nakuha rating o boto ni Speaker Martin Romaldez. Ang nangunguna si Senator Rafi Tulpo and VP Sara. Eh, paano siya mananalo? Kahit nga Vice President, isinama ang pangalan ni Speaker Martin Romaldez sa mga possible candidates ng Vice President, 1% lang ang nakuha niya. Kahit talagang I don't know kung ano ang dapat nagawin gawin ni Speaker Martin Romualdez para makaahon siya sa political dilemma na parang nasa komunis na pag walang magligtas sa kanya is babaon na ang kanyang political career dahil sa mga nangyayaring ito.